Magalak na nakipagkaisa ang libo-libong Pangasinense sa isinagawang New Year's Eve Mass na pinangasiwaan ni Reverend Father Hernan Carunungan. Pinangunahan ito ni Governor Amado Pogi I. Espino III, 2nd District Representative Jomel Espino, Mayor Priscilla Espino at ang kanilang buong pamilya. Ang misang ito ay upang pasalamatan ang poong may kapal at pag-alala sa Panginoon para sa bagong simulain. Bilang bahagi sa traditional activities tuwing buwan ng Disyembre, tinuluhan din ito ng Catholic priest mula sa iba't ibang parishes. Kabilang dito sina Archbishop Socrates Villegas, Reverend Father Solomon Jeslani Jr., Father Eric Galivo, Father Francis Posadas, Father Victor Embudo, Father Camilo Natividad, Father Solomon Jeslani, Father Alvin Platon at Archbishop Fidelis Layog. Ang mga ganitong aktibidad ay taon-taong isinasagawa na hatid ng provincial government. Sa pagtatapos ng misa, kitang-kita sa bawat isa ang ligaya at saya para sa panibagong taon na haharapin. Niza Ivana Ferrer para sa Capital News TV.